And for today's video is magkukulay tayo ng buhok. And ang napili kong color is very violet lang. So if you're new to this channel, please click the subscribe button and the notification bell for more updates. So yung nabili kong kulay is yung very violet blonde sa hortaleza. And try na natin siyang i-mix para mag-start na tayo. So mapapansin mo sa takip, meron siyang matulis na part. And ito yung gagawin pambutas doon sa color cream tube. And ilagay mo lang yung color cream kasama ng oxidizing solution sa isang canister. And yung oxidizing solution mo is may percentage yan. Itanong mo na lang doon sa mismong nagbebenta or sales lady sa hortaleza kung ano yung tamang percent na dapat mong gamitin sa isang color. So, pwede mong hatiin yung color cream tsaka yung oxidizing solution. Depende sa kapal ng hair mo. Pag nailagay mo na lahat, yung color cream and oxidizing solution dun sa tub, i-mix lang natin siya ng mabuti na wala ng color cream at oxidizing solution na nakaseparate. So, i-mix lang natin itong mabuti. Usually, kapag kagaya ng ibang color, kagaya ng violet, kapag minix mo siya, maya-maya magiging color violet na rin yung mismong cream.
dyan. So, baba lang natin to ng 1 hour ulit. And bukas ko na siya makikita yung result. Thank you for result ng Hairdye nung nakaraan. So, 3 days ko na siya bago na-vlog kasi nga medyo busy lang. And yung first color nito is grayish, ash blonde, parang ganun. Pero ngayon parang na siyang may pagka-milky hair na blonde. At hindi ko na-achieve yung very violet blonde kasi kailangan talaga doon is sobrang white na ng hair mo. Blonde na talaga yung hair mo. Kaso, mga 3 application ng bleach yung nagawa ko. So, siguro ulitin na lang natin yan. Pero, maganda naman yung color niya kasi parang siya nag-color milky hair. Parang milky hair. So, para ma-maintain mo yun na hindi siya ganito ka-dry. So, parang medyo dry lang siya. Ang gagamitin mo lang palagi is conditioner at treatments or kaya treatments sa buhok. May mabibili ka naman kasi mga murang treatments. Gaya nung keratin plus na sinasabi ko. So, thank you for watching. And kung gusto nyo magkulay ng buhok, mga advice ko ay yung mga color red, yun yung matagal magstay sa buhok. Yun talaga yung mabilis kumapit kahit na first application mo pa lang ng first bleach mo pa lang, talagang kikita agad yung red na kulay. Pero pag kagaya ng mga ash blonde, mga gray yan, mga weeks lang yung tinatagal sa buhok natin, nawawash out agad yun. So, kung gusto mong i-maintain yung ganang kulay, mga twice a week ka magkukulay ng gray. Pero, please like, share, and subscribe my videos. And if you have more suggestion, pwede kayo mag-comment sa baba. And kung gusto nyo rin magpa-shoutout or may any suggestion kayo pa sa channel ko, pwede kayo mag-comment. And feel free to have some advice. So, thank you so much for watching.